Hi guys. So, ayun guys. Ano ang magandang Yala. Walang wow naman, ang cute ng bag. Magkano naman ito? Cute din ang presyo. Masyaallah. Ang cute. Magkano naman ito? Ayan. Ang cute ng bag. Alin kaya ang maganda dito? How much? Mahal. Mahal din siya. Kailangan saan kaya ako makahanap ng magandang pantalon? Pantalon na uniform. Ito naman yung mga baduy. Hala! Yala. So guys, punta kami sa grocery. So, oo. Pero sa ano ako sa day off ko pagtingin-tingin. Baka maraming bago sa ano Bit o Ladona.
Halika na. Nili, ang mura nili. Ang mura nili. Anong mura dyan? Mura. Murahin ka niyan. Mantika ah. Ayun. Ah, hindi pala yun. Chocolate ang mura. Ah, paisa-isa lang ako nabili. Kasi kinakabahan ako pag kape ng kape. Oh. Ano ba yung bibili natin? Ano lang? Plus amen. Oh, sige na, dalian natin. Uy, ito ba? Hindi tayo bibili nito. Hindi nili. Mayroon pa nili. Comfort, ayaw mo nili. May comfort pa ako. Tipid-tipid muna pag may time. Sa next Friday na lang tayo. May sabon pa man ako ah. Wala. Ayan na yung mga, ano ba yan, baharat. Anong snack ko mamaya? Ah, yung kubos ko nandun lang sa rep, hindi ko pa nga nakuha, nakain. Parang tamad man ako magkain-kain din. Huh? Tamad ako magkain-kain. Hindi ko pa magbibiya. Ano to, sweet ba ito? Ito na lang. Ito matamis ito? Hindi ko alam. Ah, ito na lang. Mag-try ba ako ito? Pancake. Pancake. At saka, ayun na lang. Ayoko magkain-kain masyado kay ingat sa high blood. Asan? Oh, palagay dyan. Ha? Sa diagram. Unos dinar lang. Ano nga? Mura lang. Ano ito? Ito ba? Ano yan? Sadya drumstick. Saan? Ito ba? Iyan yan. Ito yata. Ano to? Drumstick ba ito? Oh, ito nga. 900 grams. Oh, ano yan? Hita? Ito hindi. Ito hita. Ayan, dito bibili nga ako nito. Masarap ito. Prituhin lang. Oo, prito. Bibili ako. Hindi man ito matunaw hanggang mamaya sa alas 5. Hindi. Hindi ano matunaw. Oh, si. Ito, cupcake. Ay, maganda na yun. Pang ulam ano. Ulam yun eh. Pero isa lang ako kasi maliit lang yung gusto ko nila. Isa lang ako. Tapos pag-ano, prituhin mo, masarap. Oo, prituhin ko. Sige nga, bili din ako isa. Kasi yung freezer ko kasi. Ay, bibilhan ko. Ibigay ko kay Ading. Ipaadobo natin. Kasi bilhan ko rin sa akin. Bibili ako dito ng labna, ha? Asan na yun? Banda yung labna. Ah, doon yun. Labna. Sarap yung labna eh. Yung hamburger ko nga na laham, hindi ko pa nakuha. Asan na yun yung labna? Dito. Doon sa kabila na yun. Ha? Parang naliligaw ako ah. Intinda. Ah, dito yun. Dito ako. Ha? Ay. May hotdog dyan? May hotdog? Ano yun ah? Mga laham. So guys.
Ito ang mga pagkain nila ngayon. O sa mga cheese. Ayan. Gusto ko yung turkey lebna. Turkey lebna. Brother! Turkish lebna. Ayun, mayroon na siya. Dati wala yan. Naubos yan eh. Gusto. Oo, ayan. Kasi hindi sa ma-melt. Ito, ang dami naman cheese with chili. Yan ang mga palaman nila dito. Malalaki ang binibili ko eh. O yung clinics, saan ba yun yung clinics na sale? Wala silang sale na clinics, ano? Brother, ibimi ni. Busy man itong si Kuya. Mga cheese nila yan, guys. Ayan, dito sa ganyan ang mga cheese nila. Ano biyati? Ana ibihada nus dinar. Igdar? Hada Turkish lebna. Nus dinar. Aywa. كم؟ 650 لا بس نص دينار واجد. 520 اوكي. Syukran. Kasi yan ang gusto kong palaman eh, sa bahay. Sa bahay pala. Gusto ko dito ito. Bye. Ano ba, kakain si ading mo ngayon? Ay, dyan na lang! Ang dami niyan, nus dinar yan eh. Ay, ngayon lang naman kakain eh. Hindi man, kasi hindi yan pwede nang hindi nakarep, di ba? Pagkatapos namin magpalaman, bibili Saan yun yung clinics pati. Asan? Ito oh. Yan, isa lang. Isa lang? Okay, buka rin. Sa atin marami pa. Meron pa. Sige na. Sabihin ni Ading anong nangyari sa dalawa. Hindi naman tumawag. Hayaan mo siya mag-BF. Ayan ang shampoo. Ay, magkano yan? Yung dinar na lang. Alin? Anong shampoo yan? Itong shampoo. Itong shampoo ko, magkano naman ito na? Ito, magkano? 1,750. Ay, mahal pa rin. Gusto ko yung magkano ang malaki. 1 dinar yan. O, tinan mo. Oo, yun lang. Ito ba yun? Yan lang yun. Conditioner damage to. O, tinan mo, mura lang doon sa kanya. Dinarunos. Bili ako nito kasi ito ang aking batika shampoo. Pantin shampoo.
Hindi ko naman mabili ng shampoo. Tipid-tipid. Tipid-tipid. Ako, asan ka na? Nakahanap ka na ng tissue? Wala pa. Doon tayo sa doon. Pero anong gusto ko niya. Doon ka bigyan ko. Gusto ko yung deodorant na hindi nangingitim ang kilikili. Oh, ganito ka na. Yung, ano ba yun noon yung chick, ang pangalan ba yung chick? Pero ako. Wala dito eh, yung ano yun, yung roll on ko, yung Pilipinas sa Albaha ako nakapili. Oh, bye-bye muna.